Hello, sir. Welcome to Serranico Electronic Shop. Ay, hello. Ipapaayos ko sana tong nabili kong printer sa inyo. May warranty pa kaya ito? Ilang taon nyo nang nabili dito yan, sir? Siguro mga 2 years na rin yata. Nako, pasensya na, sir. Hanggang 1 year warranty lang mga printer namin dito. Babayaran nyo na ho yung repair niyan. Anong sira ho ba, sir? Pag magpiprint ka, ayaw umandar yung papel. Tsaka parang may tumutunog doon sa loob. Baka may bumarang papel sa loob. Linis lang kailangan nyo, sir. Kung ako sa inyo, basahin nyo na lang yung printer manual. Andun yun kung paano linisin yan. Makakatipid pa kayo ng 500 pesos sa repair. Wow, pre! Ang bait mo naman. Alam mo, pre, kung sa ibang technician, pababayarin nila ako kahit walang sira. Magbabayad ako ng repair. Hindi ba nagagalit yung boss mo na tinutulungan mo yung mga customer mo ng libre? Yung boss ko mismo, sir, ang nag-utos sa amin na ipasubok daw muna namin sa customer na i-repair yung items nila. Wow! Napakabait niyo pala. Buti na lang dito ko nabili tong printer na to. Teka lang, pre. Matanong ko lang. Kung tinutulungan niyo yung customer niyo i-repair yung kanilang mga unit, paano ba kayo kumikita ng pera sa ganun? Sa totoo lang, sir, 99.9% ng customer namin na sumubok i-repair yung printer nila ay lalo pa nila itong nasira. Oh, ayun naman pala eh. Kung ganun pala kahirap i-repair ito, bakit sa amin yung pinapa-repair ito? Simple mathematics lang, sir. Mas malaking sira, mas malaki yung babayaran nyo, at mas malaki yung kikitain namin.